It's another day. Sana naman kaya ang lakad ng mga social climber. Ay. Oh. Nandito na sila Brenda. Mauna na. Abangan. Saan ang aming tungo? Ah, na. Guwaping. Taray. Grabe yung payat mo, Bakang. Iba. No? Ang bilis. Bayad na niya. Ayan. Alis kami. Kung saan kami pupunta, abangan. Malalaman na naman ninyo kung saan na naman ang gala at atake ng mga Bex. Diba? Andito na ang ibang batch. Pak, ana. The ladies. Hala. Naay, Sharon. Hindi sa aso ko. Yan. Ang dahilan ng aming lakad ngayon. Siya po talaga ang dahilan ng aming lakad. Kasi sugod bahay ito. O bakit? Nainitan? Baka mangitim daw siya. Kaya siya magaganyan. So siya ang dahilan bakit po kami may lakad ngayon. Dahil sugod bahay at taka-taka ito doon sa kanila sa Natubo. Yan, mag-check daw tayo. Sabi ni Brenda, punta kaming lahat doon ngayon para at least makita namin yung changes ng bahay nila, Choyans. Let's go. Gana. Naghihintay na sila ng motor sa labas. Let's go. Ayun na mga Bex. Ang mga abang. Halina kayo, aalis na tayo. Diyan pala kayo. Pag nakabitin maano kami siya, tanawin ka sa tao ba, lain tayo. Ay. Reputasyon ba? Ay, lagi wala na tayo nun. Damit mo, no? Terno sa balat mo, pulkatas. Grabe nga bilat. Oh. Ayaw mo bang umandar? Lahat ng mga lalait, sa'yo lahat. Alam ko naman, dalawa lang naman yung nararamdaman nyo. Ano? Kung di kayo naiinggit, inggitera kayo. Halika na. Hindi mo kayo hawakan yung cellphone mo ng buo. Ito ba kangarabo? Bulata mo. Yeah, syempre, bago tayo pumunta kina Choyans para sa pag-visit na magdala rin tayo ng pasalubong kasi mag-i-snacks na yung mga trabahante nila. So, at least meron silang pang merienda doon. Ang daming tinapay. Meron tayong sliced bread. Tapos yung ganito. Ayan. Diba? Bagay na bagay sa kape yung merienda nila. Yes! We're here na. Ha? I bought some bread for trabahante para may pang snack sila. Pasok na tayo. Dito na tayo. Wow! Hi, Auntie! Hi, Leo! Nay! Diyan si Uncle Luis! Auntie Lucia! Wow! Yeah. So dito, ang front ng kanilang bahay. Wow! May hollow blocks na. Hi, Kuya Yoyin! Nay! Hello! Ina, thank you. Ina ba, thank you. Tita. Kaya nagbaho kong dinamos. Pasalubong. Thank you. Pang snacks nila. Ina, thank you. Marunong ka magtanggap, marunong ka Thank you. Wow! Ang ganda na ng mansion mo. Malapit ng mabuo, ha? At ang maganda, nakatali ka ngayon. Naka-ponytail. Nagka-ombes nagsaging ha? Gapa. Nag-snacks na kayo, kuya? Nag-saging kayo. Wala man nag... Hindi, ayun, may tinapay. No, ang ganda. Ganda ng bahay mo, ha? Patulog kami dito minsan, ha? Okay ra? Mahihain pa si nanay. Kailangan sanayin pa natin siya sa napakaraming camera. O, tinan mo.
Mas marami pa ang darating. Oh, Pak! Shout out there. Asan si Leo? Ayan. Ano ba? Pag-smile. Leo. Ay! Wala si Oyong. Wala na siya. Bumalik na siya sa mga kagubatan. Amin ko ka. Naghanap na siya ng ibang saging. Oh, lagi ko gani nga. Wow, ang dami ng poste ha. Nagbuhos na pala. Boss na kami para makita ninyo. Tsaka para at least, makalipat agad. Kamusta na si tatay? Kita na ninyo ang katas ni Soyans DJ. Ha? Correct. Asa ba? Andoon sa kabila? Kamusta na yung paa niya? Ay, yung ano niya? Arthritis? Ha? Medyo okay na. Ipa-check up na kasi. Sabi ko kay Choyans, isama na mag-check up. Ayaw na nila magpa-check up kahit anong gawin. Ni Uncle? Takot sa doktor. Check up lang. Oo, kung ano yung pwedeng ipainom ba? Sa kanya na operation o gano'n. Ako man tagadala sa kanila tapos hindi man na sila sugot. Diba? Lagi kong emergency na ayan. Yun nga mahirap para pag emergency na, diba? Diba, andyan na pa, hintayin natin sila na Choyans siya kasi Brenda parating na. Meron ding taga-form pala ng bakal. Opo. Gawin sila na una lang na. Ayun, Kaya ka helicopter lang may. Dani dahil sa ila, di ka magpa-picture kay Ma'am Shi. Ay, kinakal-kal nila kasi 11 nila yung lupa. Pwede naman. Pero busy pa sa trabaho. 11 nila. Baka may ano dyan. May gold. Yun nga sabi ko, baka may ginto eh. Malay natin. Ito ang mga brothers ni ni Choyan. Si Leo at si Leia. Si Elmo. Pag-smile po. Ay! Leo, wag sublado, Leo. Smile mo. Ay! Hello, Ma'am Gigi. Ha? Sumbak ko. Naman. Parang tsahin niya na ako. Sa bagay, may uyab na siya, may tsahin pa siya. Wala. Sabi ko nga ako mag-iuyab niya, may tsahin na siya, may tsuhin, ano pa. Lahat. Lahat na. Ay, nasugod. Nagsugod bahay na sila. Ay, ayun na si Oyong! Hala! Oyong! Leo! Akala ko wala si Oyong. Oyong, dito ka raw kasi gusto subukan ni Leo kung matibay yung hawak niyang bakal. Ibaon niya sa'yo. Leo, pag-smile ba? Ay! Parang iba yun. Soyans. Taray. Ayun no? Leo, tas yung naka-red si Elmo. Si Elmo. Si Tito Luis. Ito Kaya napay-asawa ka na available. Si Leo available. Ayan, andito na po sila Brenda, sila Choyans, Jigjag, G. Ford, and Amanda. Ayan. Mag-start na siya sa 38 kilos kwaan. Ako na sa 0.0007. Ayoko na, Le. Le. Ikapoy naman ko, Le. Di ba? Bagong asawa ni Leo yan. Oo. Dili pa ganan sa kwa. Gusto siya ubini. Si Mamsi, ganahan. Ha? Leo, si Mamsi, ganahan. Gusto din niya mother me. Mama ba? Lamig kong kunong upuan. Kalitang kay Mura di upuan. Yoy, painom mo kubra. Kaya mo painahon pa nagbaksan. Kubra pa din mo. Balit niya na sa paan ha. Sa karne ha. Ay, ito lang magpakal. Marapuskan si Leo. Dan tulog ka kubra para makutuga. Kadakadlaon. Ay, si Leo. Kasi si Leo dito naka-blue. Balit niya na sa karne. Hi, Leo. Crush ka ni Oyong si Leo. Iyo, pinapawisan ka pa. Ha? Pagdali, mahuman. So 12 by 18 yung laki ng square meter daw.
Kailangan mahuman na siya this Sunday ha. Ha? Grabe. Hanggang Sunday lang dapat yan matapos. Ang sa baba? Ang sa mga. Ano nagpatag sa iyo ang tag 500? Naay pa bonus! Leo and Elmo. Baka hindi nyo na naman tanggapin yan. Hindi nyo naman sweldo yan. Bigay yan. Magbalit sa Cobra para ang utin. Utog kaayo. Ay, Choyans, lapit na matapos yung mansyon nyo. Na, kailangan may kwarto kami dyan na pang matutulog kami. Hi! Oh, di ba? Gusto mo maglagay ng punso dyan? Ito daw niya barahon. Parang gusto mo rin ah. Yung bara, pwede rin yung piko, yung baba. Parang gusto mo rin, Leo ah. Choyans, plano mo rin ba maglagay ng kwarto? Sa baba? O sa taas? Ano ba, ubos? Wala na. Sa baba. Ikaw kasi, nagano tuloy ako ng translator ko. Ayaw mo magkwarto sa taas. Para ikaw na lang doon sa taas, kasama mo yung ibang brother. Para sila mama at papa mo sa baba. Meron kang gustong kulay sa kwarto mo? Camouflage. Uwian time. Asan yung driver ko? Nawala na. Asan yung driver ko? Nawala na. Ay, ito pala. Bye. Uwian time. So sa inyo lahat ng mga nakanood, ayun na sila. Please don't forget to like, share, and subscribe this video. Bye-bye. God bless you.